Dalawa. Tatlo. Ayan, palakpak. Nagbigay liwanag ang tatlong solar lights na ibinigay ng pamahalang palalawigan ng Pangasinan sa barangay Lawak Langka, mga Taram noong ika-24 ng Pebrero sa ilalim ng Project Liwawa na isa sa mga proyekto ni Gobernador Amado Pogi I. Espino III bilang chairman rin ng Provincial Task Force on Ending Local Communist Armed Conflict. Bilang kinatawan ni Gobernador Pogi, sinabi ni dating Vice Mayor Heidi Pacheco na layunin ng proyekto na bigyan ng liwanag sa pamamagitan ng renewable energy ang bawat geographically isolated and disadvantaged areas upang lalong mapalawig ang seguridad sa probinsya nang mapanatili ang insurgency-free status ng Pangasinan. Naisip po ng ating mahal na gobernador, syempre, hindi po dapat maiwan at lalong hindi po dapat kalimutan ang ating pong mga kababayan na nasa barangay po na tinatawag po natin na GIDA o Geographically Isolated and Disadvantaged Area po, na katulad po nitong barangay Lawak Langka. Kaya, dahil po doon, naisipan po ng ating mahal na gobernador na ilunsad po itong Project Liwawa. Itinayo ang mga solar lights sa mga sityo ng Patal at Balasi at sa harap ng Lawak Langka Barangay Hall. Sa pamamagitan ng proyekto ay nabibigyan ng pansin ang indigenous people o IP community na nakatira sa mga liblib na bahagi ng Pangasinan. Nagpapasalamat ang opisina ng National Commission on Indigenous People for the inclusions of the IPs in this program. Sunod na pinuntahan ng pamahalang palalawigan upang handugan ng 7 solar lights ang Barangay Babuyan at Pita sa bayan ng Infanta noong ika-4 ng Marso. Matatagpuan ang mga bigay na solar lights sa Sitio Cabanayan, Sitio Sentro, Sitio Tigin at Babuyan Elementary School sa Barangay Babuyan at Sitio Malanom-Lanom at Sitio Sentro sa Barangay Pita. Target ng pamahalang palalawigan na mabigyan ng solar lights ang 16 na barangay na nasa malayo at liblib na parte ng Pangasinan. Yung Project Liwawa na in-explain po kanina ay kasama po sa serbisyong Caravan or ito po yung tinatawag na Abig Pangasinan. So marami pong serbisyo yan, kasama po namin ang national government agencies, nandyan po yung ating provincial government offices, iba't ibang programa para magbigay serbisyo. Kasabay ng paglulunsad ng proyekto, namahagi ang Office of the Provincial Agriculturist ng fruit tree seedlings at knapsack sprayer sa bawat benepisyaryong barangay. Ang Provincial Library Office ay namigay naman ng information art materials, big books at storybooks sa mga daycare centers at Department of the Interior and Local Government books para sa barangay councils. Sumailalim naman sa Modified Mobile Skills Training Project ng Provincial Employment and Services Office ang ilang mga residente, habang tumanggap ang mga frontliners ng rubbing alcohol at vitamins mula sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office. Lynette Iris Paed para sa Capital News TV.